channel! Just click here. To subscribe! Bayan ng Baler, may talang sumikat at sa buong mundo'y nagbigay liwanag. Si Doña Aurora at saka si Manuel Quezon ay may kasawa. Siya po ay may anak, 4 na anak. Si Maria Aurora, si Maria Zenaida, at saka Maria Corazon. So ngayon, ang ating next stop sa museum. Yes. So we got it for free. Thank you. Because first time natin as LostKid na punta dito sa Baler. And this is the perks of being a traveler, a tour operator. At the same time, you have your own travel agency na magagamit ninyo para makapunta sa mga lugar na gusto ninyo. Habang nandito tayo sa Baler. So, enjoy muna natin yung view. Let's respect their policy, their culture. So, so, ano po ang pwede niyong ma-share na makasaysayang event dito sa Baler? Ang kasaysayang dito, ang pwede dito, kasaysayang dito, nang nagkaroon ito ng beach tsunami before Spanish tayo doon sa mga tao. And ito po si Sir Tito. Siya po yung nag-serve sa atin today na travel engineers. Actually, partner ko po siya sa van rental. Ang kanyang company name ay Franklin Transport. So you can contact us if you want to rent a van, a car. So we will place the contact numbers and details below. And subscribe to our YouTube channel, LostKid, Mudge. So, full pack ang information natin ngayon, guys. Salamat kay Sir Tito. Yay! Ang ating tour operator slash tour guide. Diba? So, kompleto na. May driver ka na. Tour operator. May tour guide ka pa. Ano po yan? Kambal, saging. Kambal na saging. Saging tayo dyan, guys. Bulis barak. Kita po tayo sa kanilang napakagandang view deck. Yan. Makikita nyo yung dagat. Yan, matatanong din yung Sabang Beach. Daan. Kung saan tayo magsa-surf tomorrow. But as of the moment, let's enjoy the view of Baler.
juice dito sa Baler. Haha. Yan. Uy, may souvenir shop. Yan. Ayan o. Souvenir shop. Saan kayo makakabili ng buko juice? Morning. Boom. Jay must sit now. Ilan pa yan? Wala pa yung pilihan. Wala pa yung Pwede iwan ko daw. Aray ko ah! 8. Tribo. Sponsored by Tribo. Nagpaparinig na naman ako guys. Kailangan ko na po ng bagong footwear. Where are we? Dito po tayo sa ALIYA Surf, and mag-i-inquire po tayo kung magkano po ang kanilang rates per room per night para po sa mga clients po natin. So mga ka-vlog, makikita niyo ba ang aking nakikita ngayon? So ito na ang biyaheng LostKid. We're going to surf. I hope dito. At napakaganda ng kanilang facilities. As you can see, meron po sila Itong ALIYA. Ito, ALIYA Resorts. With pools and beach. One of popular resort, hotel hotel and in resort. Sabang Beach, Baler. Napaka-linis ng kanilang Meron ng live band is in this na para light, is live band kamo. Play. Live? Ito yung ano nila, lounge room. Ano ba yun? Para yung ng mga arawan. I-recommend natin sa kanila ito sa Quezon. I-recommend sa Quezon. Ito yung hotel recommendation natin. Natin sa ating mga Kita mo yung guests. live band sa gabi. Hi! LostKid! Yay! So guys, kung naghahanap kayo ng nice place, we are highly recommend dito sa napakagandang resort and sa kanilang mga napakagandang staff. They're going to promote kung anong resort to. Yeah!
Okay. Dito, ito po si Ma'am. Hi everyone, I'm Ika Angara, the manager of ALIYA Surf Resort. I would like to invite everyone to please come visit us. We have surfing lessons, room accommodation. We also offer ecotourism tours, and we have restaurant available. Anything you need is always available here at ALIYA Surf Resort. And please subscribe to my YouTube channel, which is... Please subscribe to the channel, LostKid channel. Yes, thank Thank you. you. Thank you, Ma'am. Thank you so much. Ma'am Angara. Wow. Hello po. Hello po. Ngayon ko lang po na-realize si Ma'am Angara pala yung kausap ko, guys. Si Ma'am Angara. Naghahanap tayo ng mga nagsusurf at interviewin natin sila sa kanilang experience. Ito. Saan po tayo? Yan na. Hi, Kuya. Am I? Hello po. Hello. Yan. So, matutumba pa. May bloopers pa tayo, guys. Ayan. Matutumba ako sa table. Tabi na nga lang po tayo. Ano yan ang bloopers? Since instructor po kayo dito sa ALIYA, for how many years po kayo naging instructor? 2 years pa lang ako instructor pero nag-serve. 18 years na ako nag-serve. Wow! So, meaning, bata ka pa lang mo? Bata pa lang. Mga ilang taon? Hindi naman bata ako, 16 years old. 16 years old. Wow! So, speaking of surfing, ano po yung pwede nyo maituro? Lalo na sa akin, beginner kasi ako. For example, mag-surf ako today. Ano yung mga tips na pwede mong ibigay sa akin? Dapat natin tandaan kung tayo dito sa dagat. Kailangan po bang tikman muna yung dagat? Para malaman, ito, pwede na ito mag-surf. Ganon? Saka kailangan din na beginner ka, kailangan yung mga safety na dapat natin gawin para hindi tayo tamaan ng board. Ganun, para hindi tayo malunod, ganun. So, mga ano po ang mga basic ruling pagdating sa surfing? Basic ruling natin, siyempre, tuturo ko sa iyo yung pagtayo sa board, kung ano yung mas komportable ka, kung dalawa kasing klase yung pagtayo sa board natin. Meron tayo regular. So, ngayon guys, kaya wala tayong board kasi ginagamit nila. Di ba? Dalawang klase yung pagtayo sa board, regular tsaka goopy. Papipiliin ka na doon, papatestingin kita kung ano yung mas komportable kang tayo. Kung ano yung dominant mo, kung doon kung saan kasanay, din yung gagamitin natin para mas mapapadali. For example, kung anong dominant, kung sa kanan ba, right sa or left. Yun. Ganun, para mas madali kasi bumalance kapag alam mo yung tayo. Siyempre, yung pagdapa, kailangan di rin kasi basta-basta yung pagdapa sa board. Siyempre, pag nandapa mo pa lang sa board, pag beginner ka, medyo malikot yan. Kaya kailangan, hawak tayong mabuti sa board, kailangan balance yung pagdapa natin sa board. Then, tuturo ko din siyempre yung paano tayo mag-pop up, yung pag-angat sa board, yung mga step, tamang step para mas maganda yung pagtayo natin sa board. Tapos syempre, pagkatapos nun, tuturo ko bago tayo pumunta sa laot, yung safety natin, kailangan natin may turo muna yan para safe yung ating board. Paano po ba maging safe pagdating sa surfing? Pag safety kasi pag-usapan, kailangan dyan yung sabihin mo yung pagbaba sa board, yung pagtalon mo kung paano ka tatalon na tama, tapos kung paano mo iiwasan yung board, dapat lagi ka nakatingin sa board. Pag bagsak mo sa tubig, tingin ka agad sa board or over your head always para safe tayo lagi. Ganun lang. Sa tabi lang muna kami. Pinapatesting namin sila sa mababaw lang para at least pag nakuha nila sa mababaw, unti-unti namin silang dadalat sa malayo. So yung lalim po ng dagat, mga hanggang saan po ang prefer for the beginners? For the beginners, mga waist. Yan, sakto lang yan. Waist natin.
O kaya mga ganito, mga chest, hanggang chest natin. So, thank you po once again kay Kuya. Salamat. Kay, ano po name? Emay. Kuya Emay. Emay. Nabanggit ko kaya yun na tama kanina. Kuya Emay, so, isang request. Pakisabing please subscribe at LostKid channel. Okay, please subscribe at LostKid channel. Please click the link below. Click the link below. Subscribe the Bye! Thank you! Tayo ni Kuya sa kanilang barracks ng board. Yan. Oh. Pero pag magpapasama ka sa instructor, additional 150. Bali, 350. For how many hours or minutes? 1 hour, ma'am. 1 hour. Kahit yung lesson kasama na Kasama doon na po plus yun. yung actual na sa dagat. Kasama na yun, kasama na yun. Kompleto na, may instructor, surfboard, 350 each. Alam namin yun. Malakas ang palatandaan. Hi, sir. Hello, I'm sir. doing a vlog. Yeah, can I Yes. be part of your Yes, of vlog? course. Yes, of You know, I was course. already today in ABS-CBN. Wow. Yeah, ABS-CBN. So this is my second video. This is your second Ikalawa. Ikalawa. Yeah, very Yes. Video, yeah. They What asked kind me of- what I like most in the Philippines. And You then, know what I said? Surfing. No, maraming magandang babae. maraming magandang babae. She's very fat Wow. malu. Very fat malu. Yes. Sir, what Hello. is your name? Hi, ma'am. Hello. Yes, I'm My doing a name is- vlog. 1, 2, My name is Barack Obama. Barack Barack Obama. Obama. Yes, no, it's just Barack. So, as of the moment, nandito tayo sa resort na celebrity. Napakatangkad. Napaka-sexy. Si Miss Sam. Show me some movement. Yeah, you can do it. Oh yeah, oh yeah. We won't be broke forever. We won't be broke forever. We won't be broke forever. We won't be broke And I hope that I am the first vlogger to feature her wonderful paradise here in Baler. So, see you in a bit, guys. I'm with my team. Yan na sila, paparating na. So, relax muna tayo habang hinihintay sila. Kasi napakaganda nitong lugar na ito. Grabe. Oh yeah, oh yeah. You're a dreamer, so am I. Hi! Nandito. I like Maganda po ba dragons, I dito sa like place ni butterflies. Miss Hampy? I make wishes talking to the sky. And We are dreamers of a different kind. We light up, light up. We light up, light up.
Venom! Dito! Namiss mo kami, no? Halika, dali. Dito. Venom! Venom! Oh, ha? Namiss mo kami, baby? Ha? Namiss mo kami? Up here! Up here! Namiss mo kami, no? Hindi ka sumama sa tour. Ha? Si Venom, ang welcoming committee dito sa mini hacienda ni Don Pacundo. Venom mo. Oh. Hi! Hi! Halika na. Halika na. Halika na. Venom! Venom! Wala na.